Hi guys! Welcome back sa page Humampangan Cooking. For today's cooking vlog, magluluto tayo ng sinigang sa kamatis or mas kilala sa tawag na lutong kamatis sa aming mga Kapampangan. Simulan na natin. Maglalagay muna tayo ng mantika. Once na mainit na yung mantika, igisa na natin itong bawang. And then, kapag light brown na yung bawang, ilagay naman natin itong sibuyas. Ituloy lang natin yung pag-isa ng mga 2 minutes or hanggang sa lumambot yung sibuyas natin. Kapag okay na yung sibuyas, isunod na natin itong 1 kg na liempo or pork belly. And then guys, igisa lang natin yan. Hanggang sa mag-brown yan or mawala yung pagka-fresh ng ating liempo. After 5 minutes, pag ganyan na itsura ng ating pork belly, pwede na natin siyang timplahan ng 1 pork cube. Konting patis lang muna. Yan, siguro mga 2 tablespoon. At saka mga 1 and 1/2 tablespoon na tomato paste. And then guys, continue lang natin yung pag-isa ng mga another 3 minutes pa. Yung tomato paste natin guys, to pampadagdag kulay lang yan. Tsaka syempre pampalinamnam na rin. Ayan, igisa pa natin yan hanggang sa matunaw din yung nilagay natin pork cube tsaka itong tomato paste. Okay, after 3 minutes or pag nahihalo mo na siya ng mabuti, no? Maglalagay naman tayo dyan ng 1/2 kg na kamatis. Then, tutuloy pa natin yung pag-isa hanggang sa lumambot yung mga kamatis na nilagay natin. After few minutes, yan guys, no, medyo nagtubig na yung ating niluluto dahil sa kamatis yan guys. Ngayon naman, mag-a-add na tayo ng water. Then, haluin lang natin ng bahagya. Yan, at saka natin takpan guys. At ituloy pa natin yung pagluto ng mga 40 minutes or hanggang sa lumambot yung ating pork belly. After 40 minutes, check natin guys kung malambot na yung ating pork belly. Malambot na siya guys. Magdadagdag pa tayo ng konting tubig, no? Medyo naglesen kasi yung sabaw natin. Yan guys. Depende pala sa inyo kung ganong karaming sabaw ang gusto nyo. Basta i-adjust nyo lang yung lasa. Yan, takpan lang ulit natin at antayin natin kumulo yan. Once na kumulo na ulit, tikman na natin guys para maitama na natin yung lasa.
Grabe, malinamnam na siya pero kailangan pa ng konting alat. Kaya maglalagay pa tayo dyan ng konting asin. At saka natin haluin ulit. Sakto na yung lasa niyan, guys. Pwede naman kayong magsusawa ng sili tsaka patis, no? Kung medyo natatabangan pa kayo sa niluto nyo. Ngayon naman, maglalagay na tayo ng pechay. At saka siling pangsigang or pangsinigang. Then, ilubog lang natin sa ating sabaw. Ayan, guys. At tatakpan lang ulit natin yan, no? At ituloy pa natin yung pagluto ng mga 5 minutes. Sa medium fire lang, guys. After 5 minutes, luto na yung ating pork belly, luto sa kamatis. Kung umabot kayo, guys, sa part ng video na to, maraming salamat sa inyong panonood. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na rin kayo. Pakiclick nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay, guys, hanggang sa muli. Bye!